Mega mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan sa AGN at saka sa Facebook page sa Alipin Jesus Nazareno. Kanina pa po tayo nagdasal, pero ito na po yung huli kong dadasalin para po sa sanlibutan. Napakahaba po nito. Tingnan nyo po, baliktaran. Baliktaran. Napakahaba. Lahat po yan. Baliktaran. Ganyan po ulit. Kadami-dami. Baliktaran. Ito pa. Nakasulat pa. Baliktaran pa rin. Ganyan po kadami ang pinapabasa. Ito pa. Tuloy-tuloy po tayo sa pagdarasal. Magandang gabi po sa inyo. Ipagdarasal ko na po ang lahat. Ito na po yung huli sa pagkabuhan ni Papa Jesus. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Shoutout din po sa nanonood dyan sa YouTube channel natin. Samahan nyo akong magkiling sa inyong mga kahilingan. Pananalangin muna po tayo, ha? Pagdarasal ko na kung sino karapat dapat maging presidente, yung kahilingan na nagbigay sa mga tulong sa altar, nagbigay po ng mga bangkuan, pagpapagawa ng altar. Ito na po yan. Napakarami po. Napakarami. Samahan niyo po ako manalangin. Manalangin po tayo sa inyong kahilingan. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kahayan mo. Sundin na loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami painturo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama amin. Abang Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, nalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen. Pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay at nilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao ng may katatlong araw ng buhay muli. Umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli na nangamatay na tao at sa buhay walang hanggan. Amen. Ama, nasa iyong harapan ng iyong anak at muli po ang tatawag at mananalig at mananampalataya. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, sa pag-ako mo ng aking mga kasalanan. Ako po ay nagkasala sa isip at sa gawa. Nagpapasalamat kami bilang mga anak niyo rito sa lupa na dinidinig mo ang aming panalangin. Tingin niyo po ang aking panalangin bilang alipin niyo.
Ang kahilingan ko ay napakasimple lang. Para sa akin, Ama, wala na po akong hinihiling sa aking buhay. Hindi maging matupad ko lang ang nakatakda para sa akin na maggamot sa mga taong nangangailangan ng tulong mo. At bigyan niyo na lang ako ng lakas at pananalig at pananampalataya at laging gabayan ang aking isip at puso sa lahat ng oras ng aking ginagawa at lagi mo ko ilayo sa tukso o naman sa sanlibutan o sa laman. Maghari nawa ang kapayapaan sa aking isip at puso. Ilang po ang aking kahilingan para po sa karamihan. Samot dalain ko naman po, kayo na po ang bahala kung sino mang karapat dapat maging pinunos namin o maging presidente namin. At matapos nawa ang lahat ng pandemic sa buong sanlibutan, lalong-lalo sa Pilipinas, kayo na po ang bahala at matapos na rin po ang gera sa sanlibutan. Kung hindi kapayapaan ang unat maghari sa buong sanlibutan, Ama, ang lahat po na nagbigay ng tulong sa inyong altar na itayo ang templo nyo dito sa lugar ng Pampanga, ipagkaloob niyo po sa kanilang kahilingan, 10 man ang kanilang pamilya, sa lahat po na nagtulong o mapatayo ang inyong templo. At ganoon din po, Ama, sa lahat na nag-donate ng mga tao, mga bagay man ito, ay napakalaking bagay po ito para sa amin, sa bahay-simbahan ng iyong tahanan. Nananalig ako at nananampalataya ako. Nagabayan niyo po silang lahat at malayo sila lahat sa kapamakan. Ang mga taong gusto manakit at masamang iniisip sa kanila, kayong unat maghari sa kanilang buhay. Nananalig ako at nananampalataya ako na dinidinig mo ang aking panalangin bilang alipin mo. At tingin niya rin po ang kanilang mga panalangin. Ang kanilang nilalaman ng kanilang isip at puso. Maghari nawang kapayapaan sa sanlibutan. At ganoon din po sa kanila. Nananalig ako na dinidinig mo ang aking panalangin para po sa lahat. Ama, kayo na rin po ang bahala sa aking pamilya. Lahat po sila, simula sa aking magulang, sa lahat po, ilay niyo po sila lahat sa kapangan. Naging masaya na po ako at wala na po akong mahilig sa aking kahilingan. Hindi ipagkaloob niyo po sa kanila ang kahilingan nila ng katulad ng ginagawa niyo sa akin. Para sa akin naman, nagpapasalamat ako na pinili mo ko bilang alipin mo upang maglingkod para sa nakakarami at panatilihin maging malakas ang kanilang isip at puso at ganun din sa akin. Wala na po akong mahiling, Ama, hindi kayo po ang kanilang kahilingan. Nakikiusap ako bilang anak ko at magparamdam ko kayo sa kanila. Maraming salamat po, Ama namin, sumasalamat po. Sambahin ako lang, mapasa amin kayo sa tinanong mo dito sa parang katuwar mo kami sa sabi mo masama parang magdagdag sa nakasilas sa mga amin. Ama Jesus, ang mga Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto kami na rin ang aming buhay tignasan. Amen. Luwal lahat sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo. Amen. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at magandang umaga. Ganun, buhay ang pinagkaloob ng pupay kapal. Ama Diyos, patawarin mo ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, isambit mo po sa iyong anak na si Jesus na po kanyang alipin magpakailanman upang kanyang isamagamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong anak. Lalo't at kung maraming taong gagamutin, sana bigyan mo ako ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa akong dininig mo na ako. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, binigyan mo ko ng kapangyarihan makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin na nga, makasa amin ang araw. Sundin na loob dito sa iyo, Kristo. Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga
makasala para ng pagpapatawad namin sa nakakasalasan at huwag mo kami pintuan sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama kami. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay mo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po muna sa aming buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pinutulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abang Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa pamamagitan ng tatlong dalawang ito, hawak ko kayo at damahil ng taos na panalangin. Sa pamamagitan ninyo, bibigyan ako ng kakayahan sa Panginoon. Kayo ang maghari sa aking mga kamay. Kayong tatlo magminsan tatapos sa akin pagpagulong upang may pasan ang sakit ng taong gustong gumaling na aking matulungan. Tinalulog kong tanggapin ang inyong basbas sa akin. Una Diyos ang masalangit. Amen. Ako ang iyong sandata at gamitin bilang isang tagapaglingkod ninyo. Gawing tagapagaling ng may mga sakit. Alipin ninyo ako hanggang sa gusto niyo ako maging alipin. Sa pamamagitan ninyo, magkakaroon ako ng kapangyarihan sa paggagamot. Maraming salamat at sa taglay ng tatlo sa aking dibdib. Taos puso ko kayong tinatagkan sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas ng sanlibutan. Dalawang kamay ko kayong tatanggapin sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Para sa inyong tatlong Policarpio Corio Cerebello, kayo ay nilakip sa dibdib ng isang tao. Ang pangalan, ito ay dasal, pagkain ninyo upang kayo ay lumakas sa panalangin. Policarpio, isa lang alang ninyo at ipagkaloob ang kapangyarihan taglay sa akin. Nawa sa inyong paggising ay may saya ako yung may bigay sa akin o kapangyarihan na makatulong sa aking kapwa. Una ang Diyos Ama sa langit na nagluklok para maglingkod. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang karya mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Pagsisisi, pinagsisisihan ko, Ama, ang lahat ng aking nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Kayo ang una't maghari sa aking buhay at magpaswalang hanggan. Ang kahilingan ko naman, ipagkaloob niyo po ang kahilingan ng mga taong nagpagamot sa inyo. At ganun din po sa panagtayo ng templo niyo. Ipagkaloob niyo po ang kabutihan ng inyong puso at isipan sa kanila at ilay niyo po sila lahat sa kapamakan. At bigyan niyo po kami karapat-dapat na namumuno sa amin, lalo-lalo dito sa Pilipinas. Kayo na po ang maghari sa aming buhay. Huwag niyong pahintulutan ano bang masamang espiritu na umalili sa amin, lalo sa aming pinuno. At ganoon din, Ama, sa lahat po
Naniniwala ako na dinidinig mo ang aking panalangin. Pag-ingatan niyo po ang aking pamilya. Yun lang po ang pinakamagandang regalo mo sa akin, Ama. Masaya na ako sa aking ginagawa at wala na akong mahilig kung hindi maging matatag ang aking isip at puso. At lagi niyo kong ilayo sa lahat ng kapamakan. Ang mga tao gusto malapit at masamang iniisip sa akin, kayo ang maghari sa kanila at ganoon din sa akin. Amen. Ako'y naniniwala at nananampalataya na dinidinig mo ang aking panalangin at nagpapasalamat ako sa maraming anghel na si Ella Chiesa, sa lahat po ng aking mga babae. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba namin. Nuestro Padre Jesus, ligtas mo kami sa kasalanan ng kusong kinatay sa bisan ng kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, binarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, kain, banahang Jesus sa sinag, sa bato ng aking taglay sa aking katawan, na may kapangyarihan, ikaw ang maghari at manguna sa araw-araw ng aming ginagawa. Una ang Diyos Ama, ilawan mo kami at huwag pabayaan sa lahat ng oras. Ama, Anak at Espiritu Santo, maghari ka bato sa aking katawan at sa kapangyarihan kong taglay. Salamat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya, galang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Virgen. Pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay at libing. Nanaw sa kinaroroonan ng lupa, nang may katatlong araw na umakyat sa langit na nagpupuska ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula pa rito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasakit. Amen. Ama namin, sumasalamat sa bahiwan na mapasa amin na kami. Sundin na loob mo dito sa lupakan. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkakasalasan at lumang. Sa mga kami, alaga ko, kayo hiyakin kasama. Salamat sa mga sinas na po.
Magandang gabi po sa inyo. Star Sunday po ngayon. Mega shoutout po sa lahat nanonood dyan. Star Sunday. Mega shoutout po sa lahat nanonood dyan. God bless po. Yeah. Sana yung pinagdasal nyo yung Sunday tsaka Sunday, Star Sunday, sana dinggin ng Panginoon Kristo yung mga panalangin natin. Pag-ingatan nawa tayo ng Panginoon Kristo sa lahat-lahat. At nagpapasalamat ako kay Jesus sa pag-ako niya ng kasalanan natin. At maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa nag-like at nag-subscribe po sa YouTube channel ko. At yun rin po sa Facebook page ko. Salamat din po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At masaya na ako. Wala na akong may hiling sa aking Ama. Ipinagkalob niya na lahat sa akin. Kahilingan ko lang na sana ibigay agad ng Diyos ang kahilingan ninyo. Sana mapapayo ko lang bilang alipin ni Kristo. Huwag kayong basta maghusga na kayo kinukulang. Kasi merong ako nabasa dyan sa Facebook page ko kanina, kung sa picture daw ay makikita kung kinukulam siya ng isang tao, panghusga na po agad yun. Inuhusgahan mo agad ang tao dahil lang sa picture at sinabi ng ibang manggagamot na katulad ko na kinukulam pa ng picture na yon, wala tayong sapat na ebidensya. Ibig sabihin yun, hinusgahan mo agad siya. Baka nagkataon lang na may sakit ka o talaga nakatakda ito. Huwag kang magbibintang kay kapitbahay mo, kaibigan mo. Patunayan sa espiritual. Hindi agad basta haka-haka. Ibig sabihin yung panghusga na agad. Katatawad lang natin kay Kristo nang husga na agad tayo. Kung mahinang iyong pananampalataya, dagdagan nyo. Kasi ang mga mangkukulam ay galing din ito sa kasamaan. Kaya kung saan sila nagdarasal sa kasamaan, dagdagan nyo ang pagdarasal kay Kristo. Kung sila'y matinding galit, kapayapaan ang maghari sa inyo upang hindi kayo dapat matukso. Baka minsan si Satanas na ang tumutukso sa inyong isipan at siya nang pumapasok sa inyong isip at pinag-aaway lang kayo upang kayo naman ay magkatuluyan mag-away na isahan kayo ng kalaban nyo. Ginagamit yan ni Satanas minsan. Kung ayaw nyo kausap ang inyong kapitbahay o tao, huwag nyo siyang kausapin kung gusto nyo at ipagdasal nyo siya sa Panginoon Kristo. Hindi yung puro picture. Siya ba'y nangungulam sa akin? Hindi po pwede kaduho yun. Walang maganong gagamot sa buong sanlibutan. Ipakita agad ang picture. Tapos sasabihin na kinukulam ka. Paano kung demonyo ang pumasok sa iyong isipan at pinag-away lang kayo nito? Nagkasala ka pa sa aking Ama na Panginoon rin. Kung galit siya sa iyo at wala naman siyang kakayahang kulamin ka, natural lang yun. Lahat naman ng tao, hindi basta-basta yung sinasabi nyo. Yung pagbibintang, panghusga na rin ito sa iyong kapwa. Bakit hindi nyo siya gamitan ng panalangin? Kung ang mangkukulam ay lagi kayo nag-ahari sa kanila, ano pang silbi ng pagdarasal natin kay Kristo at paghingi natin katawaran? Dapat ang dami ng beses kinulam ako. Sa dami ko ng pinalahis ng masamang espiritu sa loob ng katawan ng tao, di sana kinulam na ako. Sana napungayat na ako. Sana lumuwa na yung mga mata ko. Peres-peres lang tayo tao. Peres-peres lang tayong kumakain, dumudumi, sumusuka, umuutot, nagkakasakit. Huwag niyong isipin lahat, lagi kayong kinukulam. Kayo ang mismo ang nagpapapasok nito sa inyong isipan. Bakit hindi niyo paglabanan ng panalangin? Hindi lahat pwede sabihin kinukulam. Nababasa ko yan pero hindi lang ako nagla-like sa inyo. Pero doon sa YouTube channel ko, lahat nasagot ko na kanina. Sinagot ko na lahat yung 200 message doon sa YouTube channel ko ay nasagot ko na ito na maayos sa kanila. Kahit sumakit-sakit yung mata ko,
okay na. Itong Facebook page ko, marami. Nagbabasa pa rin ako. Ilang mapapayo, basta sa YouTube channel ko, nasagot ko na yun. Huwag niyo pong pag-isipan, may nag-message din sa YouTube channel ko at din sa Facebook page. Hindi po lahat sa picture ay makikita agad nangungulam. Opo, po pwedeng sa picture, yun, pwede po yun. Pero panlalaban na po to panghusga. Kung siya naman nagdarasal sa kadiliman at kinukulam ka, bakit hindi ka pumunta sa manggagamot ng personal? O pumunta ka pa sa ibang manggagamot o magdasal ka. Sabi mo kay Kristo, Ama, ako'y yung anak. Dinggin mo ang aking panalangin. Lahat ng anak ni Kristo ay nagdaan sa hirap, nagsumikap, dumaan sa pagsubok. Hindi pwedeng hindi ka dadaan sa pagsubok. Tao lang tayo. Lahat po ay binabalik naman ni Kristo ang lahat ng nawala sa atin. Dumaan tayo sa pagsubok, nawalan tayo ng pera, kayamanan, iniwan tayo ng ating pamilya. Manalig lang kayo. Ibabalik naman ni Kristo ng lahat yun. Ang mapapayo ko lang, huwag kayo masyado nag-iisip. Minsan si Satanas ng kalaban natin. Kanina nga lang, nakakita ako ng babaeng masama ang muka. Pero ito espiritu. Nakangiti nga lang ako sa kanya. Galit siya sa akin. Gusto niya akong pasukin na saktan. Lumayas na siya sa paningin ko dahil nakangiti lang ako sa kanya. Lagi ko po sinasabi sa inyo yan. Ano pa ang silbi ng paglilingkod natin kay Kristo kung hindi lagi tayong humihingi ng kapatawaran at magpatawad? Napakasarap sa puso ng magpatawad at manalangin. Ano ba silbi ng pagsasalita ko sa inyo dito kung tuturuan ko kayong magalit? Ano ba silbi kung para magamot sa salibutan? Hindi ko tinanggap ang kapangyarihan ng aking Ama na para manakit lang na manakit. Oo, nakalagay sa Bible na patayin lahat ng mangkukulam. Pero si Kristo ang mahawak na natin at si Jesus. Di ba si Jesus ay si Magdalena, ang pinaka anong babae sa salibutan dati. Pero pinatawad siya ni Kristo, ginamot, at ibinalik sa piling ni Kristo. Hindi ba tayo marunong magpatawad kahit minsan para maging masaya ang puso nyo at maging maayos ang pamilya nyo? Kaduwagan ba magpatawad para sa sanlibutan? Liliit bang pagkatao mo pag ikaw ay nagpatawad? Madudungis ang bang iyong pangalan kung ikaw ay magpapatawad? Bagkus igagalak kayo ng Panginoon Kristo. Kung isip lang kayo ng isip na kinukulam, habang buhay na lang kayo paglalaruan ni Satanas. Si Satanas ang nagbibigay ng sakit sa atin. Yung mga magkukulam ay galing din niya kay Satanas. Kung matindi ang pananampalataya mo, pananalig mo kay Kristo, hindi niya tayo tatabla. Ako, bago ako natuto maggamot bilang alipin ni Kristo, tinuruan niya ako na maging kalmado ang aking isip at puso. Tinuruan niya akong tagapayo upang lipunin ang aking mga kalaban at ibalik sa kanyang mga anak at magbalik loob. Ang lahat ng mga masasamang espiritu maalili sa loob ng katawan ng tao ay lipunin ito at ibalik kung saan man ito nang dararapat. Ibalik ito kung saan sila galing upang hindi na sila pagporwisyo ng mga tao. Ubusin mo man, patayin mo lahat ng mga mangkukulam, mga mambabarang, mamamatay ka na lang, hindi mo pa ito matatapos. Upang matalo natin yun, napakasimple ang laging sinasabi ng aking Ama. Bakit hindi ka tumawag sa akin? Bakit hindi ka manalangin sa akin? Bakit hindi ka magpatawad? Kasi ang puso nyo ay hindi pa rin kayo nagpapatawad. Habang buhay na lang kayo, nalalamon ng galit ang inyong isip at puso. Hindi yan tinuro sa akin ng aking Ama na Panginoon nyo rin. Ang tinuro niya sa akin, hanggang kaya mo at binigyan kita ng kapamalaan upang daigin at tapakan ng kapangyarihan ng kalaban mo. Pero iparamdam ko sa iyo ang lahat ng taong aking anak na pwede pang baguhin at panatilihin mo sila sa akin. Nasa iyo ang pasya dahil ibinigay ko na sa iyo at binasbasa na kita. Hindi lahat ng oras ako'y tatawagin mo, tatanungin mo ako, anak, anong gagawin ko dito, Ama? Binigyan kita ng karunungan. Nilangisan ko ang iyong bibig. Ibinaglob ko sa iyo ang aking mga mata. Ipinakita ko sa iyo at ang aking puso, ang aking katawan ay katawan mo.
Di ba katawan ni Kristo yan? Binigyan kayo ng kapamalan ng aking ama bilang alipin o pang-anak niya. Bakit hindi nyo gamitin ang kapangyarihan niya sa inyo? Kung puro na lang hinanakit at galit, hindi rin kayo magiging masaya. Lagi ko sinasabi yan sa inyo. Kung lahat yan mga magkukulam, naniniwala ako dyan sa mga mababarang lahat yan. Aswang, devil, spirit. Pero, hindi ko sila kinakatakutan. Handa akong mamatay na may dangal at may takot sa Diyos at pagmamahal. Ang kinakatakutan ko ang magkamali kay Kristo. Magkasala ang aking mga mata sa isang babaeng padala ni Satanas. O sa pera. O sa laman. Yun ang kinakatakutan ko. Hindi ko kinakatakutan na mamatay na lumalaban sa espiritual at pagkakamali. Nagtatakot ako baka mapasukan ako ng masamang espiritu. Kaya lagi ako nananalangin kay Kristo. Gayahin nyo ang pananampalataya ni Kristos, yung siya'y nabubuhay dito sa lupa. Hindi na lang puro kayo isip. Puro na lang kayo nakakaramdam ng takot. Lahat naman ng tao natatakot. Paglabanan natin ito. Gabayan tayo nawa ng Panginoon Kristo sa ating panalangin. Lagi kayong manalig sa Kanya. Sinabi ko nga sa inyo, hindi kayo iniwan ng aking ama kailanman. Nasa puso natin siya. Paglabanan nyo ang lahat ng sakit. Paglabanan nyo sila. Mananalo kayo. Maging payapang iyong isip at puso sa lahat ng oras. Hindi puro lahat ang iniisip nyo ang hindi karapat-dapat. Maging masaya kayo sa inyong magulang. Mahalin nyo sila, kasi kung patay na sila, wala ka na matatakbuhan ng problema. Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan ng mga kaibigan mo. Kasi hindi mo alam kung mahal ka lang nila dahil sa pera o mahal ka lang nila dahil may pera ka. Sino bang magkakaroon ng kaibigan sa hirap at wala kang pera? Sino bang magiging totoo mong kaibigan kung hindi ka tatawag kay Kristo? Magkakaroon ka lang ng maraming kaibigan pag marami kang pera. Pag wala ka ng pera, hindi ka nakilala. Bibihira na lang ang tao sa mundo na magkakaroon ka ng kaibigan na totoo. Kahit wala kang pera, dinadamayan ka nila. Manalangin ka kay Kristo para bigyan ka ng kaibigan na totoo at tapat. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, habang buhay pang yung magulang ay mahalin nyo. Para sa inyo yan, hindi para sa akin, para sa inyong pamilya. Turuan nyo yung anak nyo manalangin habang bata pa sila, na may pagmamahal sa kanyang kapwa. Ituro nyo sa kanila, hindi naman masamang mamalo sa anak kung sapit naman ay tinuturo mo itong kabutihan. Bakit mo siya pinapalo? Ganun din po lahat. Mahalin nyo ang inyong mga kapatid. Kung wala silang pera at naghihirap sila at ikaw ay binigyan ng biyaya ng Diyos, tulungan mo sila. Dahil darating ang panahon, wala ka pa rin tatakbuhan at pagkakatiwalaan kung hindi pa rin ang pamilya mo. Ipakita mo na mahal mo sila. Huwag mo lang silang tuturuan maging tamad. Dahil pag wala kang pera, sigurado ka ba yung katulong mo o yung kaibigan mo mag-aasikaso sa iyo? Hindi. Ang iyong pamilya pa rin ang iyong mga kapatid. Pero pag ang mga kapatid mo ay sobra-sobra na tumatayo lang ito dahil may pera ka, pwede mo naman silang layuan para matuto sila. Pero pag naghihirap na sila, damayan mo pa rin sila para maramdaman nila ang pagmamahal mo pa rin sila. Kahit nagkakasala sila dahil piniperahan ka lang. Pag nakikita mong yung mga kapatid na mahirap at ikaw ay nakakakain at nakakatulog ka na masarap at maayos ang buhay mo, lalong-lalo kung sa ibang lugar ka o bansa ka at nakapag-asawa ka na may kaya, tulungan mo sila. Mas pagpapalain ka ni Kristo at ipaparamdam niya ang pagmamahal niya sa iyo. Gabayan mo sila. Huwag mong isipin na ikaw lang mayaman. Dahil kung sila naman ang naging swerte at sila naman napunta dyan sa ibang bansa at ikaw naman ang mahirap, ganun din ang gagawin ng kapatid mo sa iyo. Tutulungan ka rin. Hindi lang kapatid mo ang tulungan mo. Ang mga tao para sa mga mahirap. Hindi natin kailangan ng maraming pera sa kayamanan sa dagat, sa langit. Mahalin mo sila.
Dahil wala rin tutulong sa'yo kundi ang kapatid mo. Magpatawad kayo at patawarin mo ang iyong mga kapatid at ang iyong magulang. Dahil kung wala ang magulang mo, wala ka rin sa mundo. At huwag mong sasabihin na sana hindi na kita magulang, sana hindi na kita naging kapatid. Dahil dumaan ka sa pagsubok, ibig sabihin kinaya mo ito. Dapat nga matuwa ka. Nakarating ka sa bagay na yan o sa buhay mo. Kasi kung hindi mo alam, kung hindi mo siya naging magulang o kapatid, baka hindi mo alam kung saan ka nagmula. O pangalawa, malungkot ka. Maraming bagay sa mundo na mahirap ipaliwanag. Hindi tayo perpektong tao. Nagkakasala tayo sa isip, sa salita at sa gawa. Paglabanan natin para matuto tayong tumawag kay Kristo. Ang mapapayo ko lang bilang alipin ni Kristo, hindi ako tinuruan ng aking ama. Naturuan ko kayong magalit. At hindi rin ako tinuruan ng aking ama. Nakitikiling ko ang lahat ng nananakit sa inyo. Bakit kayo nasasaktan ng nananakit sa inyo? Nakitaan kayo ng butas ni Satanas. Alam nyo kung anong butas natin? Nakita ni Satanas. Ang ating bibig na madaldal. Ang ating matang makasalanan. Ating isipan na makasalanan. Bakit? Kung malinis bang iyong puso at lagi ka nagdarasal kay Kristo, Ama, maraming salamat sa pagkain na ipinagkalob mo sa akin. Ama, pinahalagan ko ang iyong pagkain na binibiyaya sa akin, meron man o wala. Ama, masaya ako dahil naging nanay ko siya, at tatay ko siya, at kapatid siya. Ama, masaya ako dahil kahit mahirap lang ako, wala kaming sakit. Kahit simple lang at konting bagay at toyo lang na ang inulang, napakasaya nito. Di sana hindi ka makitaan ng butas ni Satanas. Kung ginagalang mo ang katawan ng Panginoon Kristo, di sana hindi ka rin nakikita ng butas ni Satanas. Alam niyo naman si Satanas, everyday yan. Minuminuto lagi tayong binabantayan dahil nainggit siya sa atin. Bilang mapapayo ko bilang alipin ni Kristo, wala akong kasing galing ng talino nyo. Hindi ako nakapag-aral na katulad ng nanonood sa akin dyan sa Facebook page at saka sa YouTube channel. Matalino kayo, pag-ingatan nyo ang talinong ibinigay sa inyo ng Diyos. Gamitin nyo para ito sa kabutihan ng iyong pamilya at sa inyong kapwa. Nakapag-aral kayo, kompleto ang pamilya nyo at mga kapatid nyo. Pagdamutan nyo yan. Maging masaya kayo sa kanila. Maging masaya kayo sa inyong asawa. Pahalagaan nyo mga taong nagmamahal sa inyo. Pahalagaan nyo din ang asawa nyo. Babae man kayo, lalaki yung nanonood dito. Pahalagaan nyo ang pagmamahal ng inyong asawang babae. At ganun din, kung lalaki man, ay pahalagaan nyo rin ang asawa nyo lalaki sa pagmamahal nyo sa inyo. Masarap mabuhay na may dangal. Masarap mabuhay na minamahal mo ang iyong sarili na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Kahit mamatay ka man, magiging okay ka. At makikita naman ng Diyos ang lahat ng iyong kabutihan ng ginawa. Sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan ng maraming pera. Pagmamahal, pagpapatawad, para mabuhay tayo ng matagal. At ilayo tayo ni Kristo sa lahat ng anumang sakuna o disgrasya panganib. Kailangan natin yun. Dahil hindi natin alam ang buhay natin, susunod na araw. Kung gising pa ba tayo, nalaglagan ba tayo, nawasak ba ang bahay natin, nadaganan ba tayo, naglandslide ba ang bahay natin, hindi natin alam. Maging masaya na tayo. Dahil lahat naman yan ay papalitan ni Kristo. Kung bulag ka man, nasugatan ka, pagdating sa langit ay napakaganda ng iyong mata. Kung ikaw man ay pipi, bubuksan to ni Kristo. Kung ikaw man ay bulag, puto lang yung mga kamay, puto lang yung paa, magiging mas ganda tong paa kaysa sa dati. Ilang mapapayo ko, sana pakinggan ni Kristo ang ating panalangin para sa ating pamilya, sa kapitbahay natin, sa matapos ang pandemic sa sanlibutan, lalong-lalo sa Pilipinas, matapos ang gera at bigyan tayo ng pinunong karapat-dapat para sa ating bansa na may pagmamahal sa kanyang kapwa at may takot sa Diyos at magkaroon tayo ng Vice President o karapat-dapat na senador para sa atin at karapat-dapat na chairman o barangay kagawad sa atin o congressman. Maghari nawa ang kapayapaan sa kanila. Nasa kanila pa rin yun ang desisyon.
kung nagkasala sila kay Kristo, pagdating ng panahon, hindi rin sila makakakit sa langit. Mas maganda pang buhay natin kaysa sa kanila. Tayo bibigyan ni Kristo ng magandang tahanan. Sila, masarap matulog dito sa lupa at naka-aircon at nakabantay sila. At may mga bodyguard pagdating doon sa langit, ewan natin kung tatanggapin sila ng ating Ama sa langit. Basta't importante, ipagdasal natin sila. Pantay-pantay naman yan sa Diyos, wala namang VIP kay Kristo. Lahat naman ng talino natin pantay-pantay lang yan doon sa langit. Sabi nga sa akin ng mga anghel ko, kung pinanganak ka na bobo, at hindi ka po nakapag-aral, pagdating mo sa langit, kung sinong pinakamatalino doon sa iyong pamilya at kamag-anak, mas matalino ka pa sa kanya. Lahat po doon ay pantay-pantay lang po ang talino natin. Wala po doon pagalingan. Lahat po yun ay pantay-pantay lang po sa Ama sa langit. Ang pinakamatalino lang daw doon, si Papa Jesus. Walang hihigit sa kanya. Yun lang pong masasabi ko sa inyo at magandang gabi po sa inyong lahat. Happy Easter Sunday po ngayon. Sana bukas, Lunes, balik tayo sa normal sa pagdarasal. At mag-insenso ako ng altar natin kasi marami na tayong pasyente sa Martes. Salamat po sa inyo. Payo po ako, Andy. Salamat po sa dasal tinuro mo sa amin sa Webes at hanggang ngayong Sunday. Maraming salamat din po sa inyo, Tony Mar. Maraming salamat po dito rin po sa nanonood sa akin sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. At April Roque, Ami, at Inmundo. Yan. Maraming salamat po dyan sa nanonood sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko. Kailan po ang Healing Water? Ang Healing Water po ay, so hindi ko pa malalaman ha. Bukas susubukan ko. Ayoko mangako kasi mayroon akong magbabasbas ako ng bahay dito sa altar. Kasi may dumating na santo. Kailangan ko siyang basbasan para bukas. Kung matapos man ako, malalaman nyo naman agad. Malalaman nyo po, magla-live naman ako. Kasi tinatapos ko pa yung mga langis. Nilalagay ko pa sa lalagyanan. Inaayos ko pa yun. Ang dami ko kasing langis na ginagawa. Apo, gusto ko po lang po magpasalamat at tinuro mo po ang paano mag-ayun at magdasal. Kahilingan namin. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil kaya ako nagpapasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong panonood sa akin diyan sa Facebook page ko. Maraming salamat sa inyong nag-like at nag-follow page diyan sa Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno. At ganito din sa YouTube channel ko na marami rin po nag-subscribe. At 9,000 na ako. 1,000 na lang, 10,000 na ako. Sana dumami pa ang Facebook page natin at mag-reach natin yung 100. Kaya mag-share nyo lang ng share yan para sa mga Healing Water natin. At ganito din sa YouTube channel ko sa AGN at saka dyan sa Alipin ni Jesus Nazareno. Sana maka 10,000 tayo dyan sa YouTube channel. Pataas ng pataas. Yun lang masasabi ko. Maraming salamat po sa lahat Maraming po salamat. Basta nagpapasalamat lang ako sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako, mananatili pa rin ako maggamot kay Kristo. Na hindi pa rin ako maniningil. Salamat pa rin sa lahat. At lang mapapaya ko, sa birthday ko ha, sa May 22. Kung gusto nyo lang pumunta, araw naman po ng linggo yun. Dito sa Pampanga. At wag na kayo magdala ng tubig. Bibigyan ko kayo ng tubig na may dasal na. Sa May 22 yung birthday ko, araw po ng linggo. Kung gusto nyo lang pumunta sa Barangay Escomo, kumain, walang problema. May nagbigay naman po ng pagkain. Pagsaluhan natin. Ang may bibigay ko lang sa inyo, ang tubig lang ng Healing Water. May dasal na po yun. Yun lang po may bibigay ko sa inyo. Apo, tumatanggap po ba kayo ng schedule si Apo Sinda? Antayin ko lang pong asawa ko kung mag-i-schedule po siya bukas, ha? Malalaman nyo rin po sa akin. Opo. Kung gusto niya lang pumunta rito sa birthday ko, wala namang problema.
Basta't bibigyan ko lang kayo ng tubig na may panalangin. Oh. Oh. Yun lang may bibigay ko sa inyo, tubig na panalangin. Libre yun. Walang bayad. 1 liter lang. Yun lang, sa araw ng birthday ko. Meron man tayong konting salo-salo, okay lang yun. Basta't importante, mabasbasan ko lang kayo. Masaya na ako. Kung ano man ang ibibigay nyo sa akin, salamat. Ipandadagdag ko pang gawa ng altar sa tiles. Ayun lang. Masaya lang ako. Masaya ako, 105 na ako. 105 na siya po, Andy. Apo, tumatanggap po ba kayo ng schedules niya po, Sinda? Malalaman nyo nga po sa akin bukas. Nagpapasalamat lang ako sa inyo. Basta masaya lang po ako. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa Facebook page natin na 54,000 na po tayo. Sana umabot po ng 100 yan. Sana po. Umabot po yan ng 100. Kahit 100 lang. Dito sa Facebook page ko, kahit 10,000 lang. 1,000 pa kailangan ko dyan para maging 10,000 sa YouTube channel ko. Dito, sana umabot yan ng 50. Pag umabot lang yan ng 50, masaya na ako. Marami na tayong matutulungan sa Healing Water. Huwag kayo magtanong kung magkano bayad sa Healing Water, ha. Wala pong bayad yan, libre. At huwag na rin kayo magtanong kung magkano bayad ko sa paggagamot. Bahala kayo kung magbibigay kayo, hindi, kusang loob po yun. Nakikita naman ni Christine. Bahala po kayo. Ngayon, maraming pumunta rito, nagpa-schedule nakaraan araw. Kaya po, Sinda, lahat daw ng pinunta nilang manggagamot, may entrance fee na daw po, may bayad. 500 isang tao. Tapos 700. Tapos may 800, may 1,000. May bayad na po lahat ng manggagamot na pinunta nila. 500, 800, 700, 800, 1,000. At saka 1,500. Lahat daw ng pinunta nila, ganun na daw po bayad. Yan na po ang bayad. Ako isa nang magbisita sa birthday mo. Salamat po, Tony Mar. Apo, totoo po ba 105 na po bang edad mo? Opo, 105 na po ako. Namatay na ako eh. Kaya 105 na ako. Sabi ng mga anghel ko, 105 na daw ako. Sabi ko, bakit ganun? Hindi naman ako tumatanda. Hindi ka naman tatanda basta-basta eh. Hindi naman kukulubot yung mukha mo. Gusto mo kulumubot daw yung mukha ko, simple lang. Sabi niya sa akin, ng anghel ko, biniro niya ako. Tumingin po kayo araw-araw ng sexy babae. Yung kita na lang po buong katawan. Pag-isipan niyo po masama. Kahit tinutusok-tusok po namin yung mata mo at saka yung mga isipan mo. Tapos pangalawa po, pumunta ka po sa ibang babae. Gamitin mo po yung katawan ng ating Ama. Pag hindi ka tumahanda at magkasakit ka. Sinabi niya sa akin. Hanggang hindi ka nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa, mananatili po kayong bata. Hindi po kayo tatanda. At hindi po kayo basta-basta nanghihina. At hindi po kayo basta-basta tumatanda yung mga kamay nyo. At yung mga katawan nyo. Kasi po, nandyan po kami sa katawan nyo. Ginagabayan po namin kayo bilang mga anghel ng Diyos. Ipinagkaloob po kami sa iyo. Yun lang. At subukan nyo pong gusto nyo pong tumanda, maningil po kayo ng malaki. Papagalitan na kayo ni Papa Jesus. Yung tatanda daw ako. Tapos manghihina na daw yung kapangyarihan ko. Malayo po kasi po, kailan po ba birthday nyo? May 22 po ang birthday ko, 105 na ako. May 22, araw po yun ng linggo. Huwag na po kayo magdala ng pagkain. Kasi po may pagkain. Baka naman po yung pagkain dyan, pagdamutan na lang po natin. Yan. May pagkain po. Kung magbibigay po kayo, pandadagdag ko na lang paggawa doon sa altar, sa tiles. Bahala na kung tiles ipapagawa ko, rubber. Yun lang. Yun lang po yun. Ako, gusto ko nga tumanda na ako ng tumanda eh. Para makita ko na si Papa Jesus, kung ano talaga itsura niya. Talagang talagang gusto ko siya makita. Dati puro kasi liwanag lang nakikita ko. Mabuti pa yung mga maligno nakikita ko eh. Kanina nga nakakita kong babae, mahaba buki. Ganun ang mukha oh.
Tapos, yung damit pa, diretso lang. Nakita ko siya. Oh, ligaw na kaluluwa. Paikot-ikot lang siya dun sa may bakanting bahay. Apo, bata pa naman ang itsura niyo eh. Yan ang magagawa ko. Ayun nga sinabi ng aking anghel eh. Gusto ko daw tumanda. Simple lang. Maningil daw ako ng malaki. Pangalawa, manigarilyo daw ako ng manigarilyo. Pangatlo, uminom daw ako ng uminom. Pang-apat, sabi niya sa akin, tumingin ka ng mga babaeng sexy. Tapos maggamot ka ng babaeng kulang lang ilabas ng dibdib. Oo. Tapos tapos lagi ka daw humakbay ng babae. Tapos pisil-pisilin mo din yung katawan. Tapos, ano pa rin sabi niya sa akin? Mag-ano ka, mambabae ka. Gusto mo tumanda para mamatay ka na. Sabi niya sa akin. Yung tatanda agad mukha mo. Pero sabi naman nila, alam naman namin na hindi mo magagawa yun. Kasi, galing ka na sa mga ganun lugar. Sanay ka na. Yun. Gusto nyo tumanda. Yan. Tapos na nakapangyarihan mo. Yan. Yan ang bawal sa mga manggagamot. Tapos sabi niya, maggamot ka na nakasando. Tapos maggamot ka na nakashort. Bakit magpapamacho ka ba doon sa pasyente mo at papakita mo ba yung mga katawan mo na marami kang bordadong tato at marami ka pang malalaki ang braso mo? Tapos, hindi ka ba nahiya? Pinapakita mo yung katawan namin. Sinabihan ako ng mga anghel ko si Ella at si Iya. Yung mga anghel kong mga anak mo na tawag doon sa mga anghel ko, maliliit lang yun eh. 3 years old, 7 years old, tsaka si Andel, at saka si Jesus sa Sinagbanahaw, at saka si Rafael, at saka si Angkarngel. Sabi niya sa akin, hindi ka ba nahihiya sa amin? Ipinapakita mo yung katawan namin, tapos maggagamot ka nakasando, tapos nakashort, tapos ilalabas mo yung marami mong tato. Tapos yung dibdib mo ipapakita mo sa amin, tapos yung nagagamot ka nakasando, hindi ka ba nahiya? Baka amoy putok yung kilikili mo. Sabi niya sa akin. Gusto mo ba yan? Yun ang sabi ng mga anghel ko. Di ka ba ho nahihiya sa amin? Ipapakita niyo po yung katawan niyo. Katawan po namin yan eh. Nakapaat. Sabi niya. Kaya, ginagalang ko yung mga anghel ko. Kasi pag wala sila, nangihinang katawan ko. Taga-shield ko sila. Di alam niyo na kung bakit ako yung pinagbabawal maggamot na ganun. Yan. Yan ang sinasabi ng mga anghel ko. Kaya nga maigpit nila sinasabi sa akin na wag kang magagamot na nakasando ka at nakashort. Dahil hindi ka nahihiya sa amin, nakasando ka po, tapos pinapakita nyo po kami. Yan. Hindi nyo po ginagalang ang aming katawan na pinagkalob ng Diyos sa amin. Yan ang mga anghel ko. Kaya natutunan ko sa kanila yan. Ganyan po sila. Ganyan po sila kahalaga sa akin. At pinapahalagan niya po nila ako. At nirerespeto ko sila bilang mga anghel na kerubin ng Diyos. Si Ella, si Iya, si Andiel, si Jesusa, si Sinag, si Banahaw, si Kail, at si Rafael, at saka si Angel, at saka si Angelito. Yan. Yang mga anghel ko ay mga bata pa yan. Kaya yung mukha ko bata din. Wala akong anghel na matanda. Puro bata. Ang anghel ko lang matanda, 2 lang. Yan yung pandigma ko ng anghel. Puro bata mga anghel ko. Hindi ko alam puro bakit bata binigay ng aking ama. Gusto daw nila sa akin. Yun lang sinabi nila sa akin. Ayan. Kaya mukha ko bata. Pero sabi ng asawa ko, pag natutulog daw ako, matanda na daw mukha ko. Sabi niya, matangos daw ng konti ilong ko. Tapos, ang mata ko daw, ganyan, singkit. Yan, ganyan daw mata ko, singkit. Sabi niya ng asawa ko. Kahit yung mga kapatid ko, sinasabi nila yan sa akin pag natutulog ako sa bahay nila. Ang mata ko daw singkit. Tapos yung kilay ko daw medyo malago ng konti. Tapos yung ilong ko daw matangos. Kahit yung dun sa pinuntahan ko, nag-insenso ako, nakaglip ako. Bigla daw ako tumanda. Tapos, mabigat daw yung katawan ko, sabi ng asawa ko. Para daw akong 30 kilos itong bawat isang kamay ko.
Kahit yung nanay ko, sinabihan niya rin ako. Parang nga daw nila akong parang daw niya akong hindi anak. Pagtulog ako. Kahit yung mga kapatid ko, inag-iba yung mukha ko. Kahit yung mga bayo ko, sinabihan na rin ako niyan. Nakita nila ako natutulog. Yan. Yung asawa ko nga, sinabihan niya nga ako ng ganun. Natakot nga siya sa akin eh. Yan. Kaya ako mukhang bata dahil sa mga anghel na pinaglob sa akin ng Diyos. Salamat sa Pong Nazareno. Salamat sa Santo Niño de Tondo. Salamat sa Baclaran, sa Ina na Saklolo. At ganoon din sa Manawag. Diyan mga galing yung mga anghel ko. At saka sa apanan ni Jesus sa Laguna. Yan. Kaya nagpapasalamat ako dyan dahil sa mga anghel na yan. Wala na ako masasabi kay Kristo, basta nagpapasalamat lang ako na binigyan niya ako ng karunungan, paggagamot. Maraming salamat sa lahat na nagpagamot dito. Maraming salamat, sana dinggin ng Panginoon Kristo ang inyong kagalingan. Nagpapasalamat ako sa inyo at magandang gabi po sa inyong lahat, ha? Kanina pa ako nagdarasal. Pangalawang dasal ko na to, pinakita lang sa inyo. Maraming salamat po. Happy Easter Sunday po at Happy Sunday po sa inyong lahat. Sana dinggin na po tayo ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Apo Andel, pakisabi kay Apo Sinda, pabili po ako ng langis. Opo, lahat po yan mababasa ni Apo Sinda. Lahat po kayo. Sinulat niya na yan. Naka-ready na po yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mukha na po kayo na Santo Niño eh. Santo Niño. Naalala ko tuloy yung pasyente ko eh. Sabi niya ako si Santo Niño. Babasbasan kita. Sumasakit tuloy ulo ko doon. Hindi po ako si Santo Niño. Si Santo Niño galing dun si Iya. Si Iya. Hindi po ko yun. Simpleng tao lang ako. Walang kakayahan. Mukhang titignan na walang kakayahan. Mukha akong engot-engot, tatanga-tanga, mukha akong wala lang. Baga nga, para lang akong ordinary. Naalala ko tuloy yung unang punta ko sa Pampanga eh. May kilala akong manggagamot. Ngayon matandang-matanda na siya. Sabi niya sa akin, matandang babaeng manggagamot dito sa Pampanga. Kakaiba ka. Napakasimple mo lang tao, pero hindi ka halata daw manggagamot. Parang wala akong mabasa sa iyo. Tumatawa lang ako. Tapos may ginamot siya. Tinawag niya ako. Gabi. Ano yun eh? December 22, kaya alam ko yun eh. December 22, 3 days na lang. 2 days na lang, Pasko na. Hindi niya daw kaya gamutin yung bata. Galing na daw sa mga kilala niya magagamot. Ngayon, sinama niya ako. Unang punta ko lang sa Pampanga yun. Hindi ko pa asawa si Apo Sinda. Doon pa ako sa kapatid ko. Si Apo Sinda nasa Macau pa yan. Hindi ko pa siya kilala. Sabi ng pinuntahan kong mga pasyente, akala niya magagamot yung pa rin yung babaeng manggagamot. Sabi niya, ayan yung manggagamot na kilala ko, mas mahusay yan kaysa sa akin. Sabi nila sa akin, manggagamot ba yan? Payat-payat pa ako yun eh. Payat-payat pa. Sabi niya, mukhang bata. Manggagamot pa talaga yan. Mukhang hindi naman nagagamot yan eh. Kaya niya kayang gamutin yung anak ko. Sumagot yung nagpadala sa akin, bakit hindi mo siya subukan? Tapos tumawa lang ako. Ano ba sakit ng anak mo? Sinasaniban ng engkanto. Sigurado po ba talaga kayong sinasaniban siya ng engkanto? Opo, kasi hindi po siya kumakain at saka dinala na po namin siya sa medisina. At sabi po lahat ng mga manggagamot dito sa Pampanga, 12 alas 12 daw mamamatay na. Sumagot ako, maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa kanya na hindi pa yan mamamatay? Bakit hindi po siya tumatay at naglalakad? Dala po yan ng emosyonal. May kalungkutan ng kanyang puso. Si Satanas po ang maalilis sa kanya. Hindi po siya naengkanto. Yang itim pong nasa loob ng katawan niya ay masamang espiritu yan. Paano siya pinasukan? Simple lang.
Meron siyang dinadamdam na galit at hindi niya ito mapakawalan. Meron siyang iniisip na hindi maibigay. Nasaan ba yung nanay niya? Hinanap. Ayun. Nilapitan ko yung anak niya. Sumagot ako, Iha, salitang Maynila, matanong kita, hindi ka daw tumatayo, pero yung katawan mo ay mukhang malakas pa, o ayaw mo lang talagang tumayo? Tapos sinabi naman ng nanay, doon sa kilala kong manggagamot talaga yun, narinig ko. Sumagot ako, hindi nasusukat sa paggagamot kung bata o matanda ang manggagamot. Matanda na ako, hindi ako bata. Sabi ko sa kanila. Sabi ko lang sa nanay, manalangin ka at antay mo natatayo ang anak mo. May dala lang siya ng emosyonal. Sumagot ako sa kanyang anak, napakasimple na kaiga. Inayos ko lang yung hangin niya sa liig at balikat. Sinabi ko, hindi ka ba natutuwa na maging kasama mo ng nanay tatay mo? Kasi na-interview ko na sila lahat. Yung nanay tatay niya may pamilya na. Gusto niya lang makuha yung pamilya niya, magsama-sama sila ng Pasko. Ang wish ng batang babae ay kumuha siya ng tatay niya, kahit may asawa na at nanay niya, ay magsama sila tatlo sa isang bubong sa Pasko. Kaso may pamilya ni nanay tatay niya. Sumagot ako, simple lang, natupad ng iyong kahilingan. Sobra-sobra pa nga eh. Dumating ng kamag-anak ng tatay mo, dumating ng kamag-anak ng nanay mo, nayaran na andyan na sila, kasama mo na sila. Ipinagkalob na sa iyo ng aking ama, bakit hindi ka tumayo at maglakad ka at kumain ka? At napakabaho mo na. Ilang araw ka nang hindi naliligo, 1 buwan na yata, pinupunasan ka lang. Hindi ka ba nahiya sa katawan ng ating ama? Tutusin, wala naman sumasapi sa iyo. Dala lang to ng matinding kalungkutan. Nagulat sila, tumayo yung bata at kumain at naligo. Sabi ko, kung sinasanay ba ng engkanto yan, maligno, doon pa lang yan, nagwawala na. Nagwala na yan doon sa ibang manggagamot. At katakot-takot na maraming humawak na dyan at pinagkakayang ibalibag na sila. No? Kung sinanay ba ng engkanto yan, simple lang, sabi ko. Yung pagtungtong pa lang namin dito ng kasama kong manggagamot na nirekomenda sa akin, di sana sinigawan niya na kami lumabas ka dito sa aming bahay. Papatayin kito at papatayin ko kayo. Wala siyang sinabi, di ba? At ang tingin niya sa amin ay tinitigan lang kami at hindi naman nakakatakot ang titig niya. Pangalawa, kung sinasaniban talaga yan, bakit isa lang umahawak sa kanya at inaalalayan lang siya? Eh kung sinasaniban yan, di lahat kayo pinagsisipaan yan at kayang-kaya niya kayong wasakin at kalmutin. Bakit hindi niya to ginagawa? Kilala niya kayo. At kaya hindi siya tumatayo, ayaw niyang tumayo. Dahil siya isang babae, nagpapababy siya. Dahil siya isang babae, naghahanap siya ng pagmamahal. Naiinggit siya sa kanyang mga pamilya ay sa kanyang mga pinsan at sa mga kaibigan niya. Kasi kung sinasaniban yan, mabigat yan. Pangalawa, naglilisik ang mga mata niyan. Pangatlo, baka hawakan lang yung mga ulo nyo at iumpugin lang kayong lahat. At baka hindi nyo makaya kontrolin yan, nagwawala na yan. Baka limpa kayong mahawak sa kanya. Hindi siya sinasaniban. Hindi nga ako natakot sa kanya kahit katiting na hindi umakat yung balahibo ko. Kinausap ko lang yung bata tumayo kumain. Yun lang. Tapos na. Tapos sabi ko, samahan niyo siya ng hanggang Pasko at Bagong Taon. Kasi siya isang babae, malambot ang kanyang puso. Naghahanap siya ng pagmamahal. Nalulungkot siya dahil wala na yung nanay tatay niya, may watak-watak ng kanyang pamilya. Yun. Doon nila nalaman ang katotohanan. Walang sakit ang kanilang anak. Talagang hindi siya kumakain. Ayaw niya lang kumain. Masama ang loob niya dahil naiinggit siya sa kanyang kaklase, kamag-anak na buong pamilya. Eh sabi kasi ng ibang manggagamot, mamamatay na daw siya at papatay na daw siya. Mamamatay talaga yan. Kasi hindi siya kumakain, hindi siya umiinom ng tubig. Tinitiis niya. Di sino pumasok sa kanya? Ang bad spirit. Napakasimple lang. Kasi kung sinasaniban yan,
Sigurado, nagwala na yan bago pa lang ibaba yan. Hindi siya sinasaniban ng engkanto. Tinatalo siya ng emosyonal niya. Yun lang yun. Naalala ko yun. Apo, anong normal ang sinasabi mo? Normal. Yung sinasabi ko pong normal, yung bata ay wala po siyang sakit. Ang sakit niya ay simple lang. Dahil siya isang babae at nag-iisang anak, ang kanyang ama at ina ay nag-asawa at naghiwalay. Nag-asawa to yung lalaki at babae. Yung anak nila iniwan sa nanay ng babae. Makadadi yung bata. Nalulungkot. Ilang taon na siya at high school na, hindi pa nagsama ng kahit isang beses ang kanyang pamilya at dinalaw siya sa kanyang lola. Ang ginawa ng bata, naglasing. Pagkatapos maglasing, nagwala. Kaya siya nagwala, sinaniban ng masamang espiritu. Dahil sinabi ng Diablo, iniwan na siya ng pamilya niya at walang kwenta ang Panginoon natin. Ngayon, sumagot ako sa kanya na kumpleto ng iyong pamilya. Natupad ang iyong propesya na hiniling mo sa aking ama na Panginoon mo. Hindi nga lang natin pwedeng pagsamahin dahil may pamilya ng nanay-tatay mo. Pero matutupad ng Pasko na kasama mo sila at kamag-anak mo, tiyahin mo, kapatid ng tatay mo at kapatid ng nanay mo sa araw na ito. Pero pag dawagpas ng Pasko, uuwi na sila sa kanilang pamilya. Siyempre may mga pamilya at may kapatid ka na rin sa ama at sa ina. Ganun lang, kasimple. Kasi kung sinasapian ng anak nyo, isa lang, at alam niya at naririnig niya tayo, di sana nagwawala na yan at walang makahawak sa kanya kung sinasaniban ng engkanto. Tutusin, binuhat lang siya dahil ayaw niya tumayo. Kaya siya mamamatay dahil 1 buwan, 2 linggo, 3 linggo, kumakain lang siya, kunti-kunti lang. Dahil hindi niya matiis yung gutom, kaya lang siya kumakain. Pero, tinatamad pa rin siya, tumikim lang siya ng pagkain, kaya hindi siya mamamatay. Mamamatay yan pag hindi na kumain habang buhay. Napakasimple lang. Napakasimple lang yun. Kaya lang po yun ang sinasabi ko para po sa iba. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo yan, hindi lahat ng tao ay sinasapian. Dala to ng matinding emosyonal. Emosyonal sa lahat ng bagay. Kaya minsan, sinasabi ko sa inyo, pag sinabi ba namin na kinukulam kayo, kung talagang kinukulam kayo, napakasimple lang. Takot kayo sa tubig. Ayaw yung lumabas. Pangalawa, mabigat ang iyong pakiramdam. Hindi ka makatulog. Pangatlo, maraming bagay na hindi mo alam kung ano man dapat nangyari sa iyo. Maraming bagay na magagalitin ka, mainitin ang ulo mo, ayaw mo kumain, ayaw mo maglinis, tapos nanghihina ang katawan mo, bumibigat ang pakiramdam mo. Ayaw mo sa araw, yun po yung mga sinasaniban. Inaanilihan, kinukulam. Magkasunod lang kasi ang mga sinasapian at ang kinukulam. Magkaiba naman po ang posisyon ng kinukulam ay ng binabarang at sinasaniban ng Diablo. Magkakaiba po ito. Pero magkakasunod lang sila ng detalye. Ayaw mong manood ng TV, ayaw mo makipagkwentuhan, ayaw mong lumabas, ayaw mo maligo, ayaw mo ng araw, yan po yun. Kaya po ang kinukulam. Tapos, simple lang yan. Pag natutulog yung tao, titigan mo siya ng 12:00. Tingnan mo ang kanyang mukha kung magbabago. Titigan mo siya ng madaling araw, 3:00, 2:00, 4:00. Makikita mong espiritu niya na iba, maitim, payat. Makikita mo naman pag sinasapian ng isang tao ang kanyang espiritu, pag nananalangin ka kay Kristo, may kakaiba sa kanyang mga mata. Wala siyang ganong katulad kung puting nito, nakikita niyo yung mga mata ko, yan, yung pinalaki ko na yung mata ko. Iba ang kanyang pagkaputi. Po pwedeng pulang-pula yan, po pwedeng nangingitim ang kanyang mga gilid ng mata. Ganyan po yun. Po pwede po yun pag ganon. Iba po yung mga kinukulam. Talagang sinasaniban na sila. Minsan,
Ang mga body spirit ay umaalili rin to sa loob ng katawan ng tao kaya walang makitang pendings sa doktor o walang resulta sa doktor. Minsan sinasaniban ka ng mga masasamang espiritu dahil wala silang makita. Pero mabigat ang iyong pakiramdam. Pwede itong gamitin ang healing water, panalangin o paklinsing mo sa spiritual. Magpalinis kayo sa ibang manggagamot na may kilala kayo, may tinitipuhan kayo manggagamot na puntahan nyo, magpa-cleansing kayo, magpalinis kayo. Importante ang mag-cleansing. Importante manalangin. Importanteng magdasal. Importanteng itapon ang mga sakit. Napaka-importante mag-cleansing. Number 1. Kasi may espiritong hindi mo kayang patayin. Kahit ilang beses mo sugatan ang kanyang leeg, hindi mo siya mapapatay. Una ang panalangin, pagsisisi. Pangalawa, pangatlo, cleansing. Yan. Ika-4, ang healing water. Napakasimple lang yan. Kailangan mong gamitin yun. Cleansing, mabigat ang spiritual mo. Paano mo malalaman mabigat ang spiritual mo? Simple. Lagi ko to sinasabi sa inyo. Iangat mo ang kamay ng Diyos para ka nagsasalita ng Ama namin. Nakaganyan. Inormal mo lang ang bigat ng iyong kamay. Pag bumigat ang espiritu mo, ibig sabihin, nakaluhod ka o nakaupo ka na nanalangin, bigla ka parang yumuyug ng ganyan. Ibig sabihin, ang espiritu mo ay may nanggugulo. Upang matalo mo siya, simple lang. Hanapin mo ang iyong pamilya. Pakawalan mo lahat ng galit ng iyong puso. Panatiliin mo lang maging kalmado ang iyong isip at kaluluwa. Panatiliin mo lang maging magaang ang iyong mga kamay. Ang spirit ng isang tao ay napakalakas pag sasama-samahin mo to na may pag-ibig at pagmamahal. Paano nakakapaggawa ng concentrate na kapangyarihan ng isang mangkukulam? Napakasimple. Galit. Namumuno ng galit ng iyong puso para kulamin o dasalan ng isang tao. Bakit hindi mo ito pakawalan? Gamitin mo yung energy sa loob ng katawan mo. May positive, negative tayong energy sa katawan. Imposible wala tayong positive, negative na energy. Binigay ito ni Kristo sa atin. May Holy Spirit tayo, may katawan tayo ng templo ng Diyos. May mata tayo, may isipan tayo, may bibig tayo. Matinding konsentrasyon. Panalangin. Simple. Pag bumigat ng iyong kamay, ibig sabihin may kasalanan ka pa na hindi mo sinasabi kay Kristo o sa iyong pamilya. Pero pag ang iyong panalangin ay para kang lumilindol na ganyan-ganyan, ibig sabihin mayroon nasa espiritu mong masama, nakikipag-away ang guardian angel mo sa kaliweting nito. Sa panalangin. Idilat mo ulit ang iyong mga mata dahil hindi mo kaya makapag-concentrate dahil pinapasok ka ni Satanas. Sumigaw ka sa puso mo. Hindi ka sisigaw ng iyong galing sa bibig. Pakawalan mo yung galit sa iyong puso. Ama, isinusuko ko ang aking sarili at humihingi ako ng kapatawaran. Palakasin mo ang aking loob sa panalangin. Huwag mo pahintulutan na mayroong manggulo sa aking panalangin. Ikaw ang aming Diyos sa toto't buhay. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo sa panalangin. Dahil kung bakit nakakapagdasal ang mga masasama at mga mangkukulam at mga mambabarang dahil sa matinding konsentrasyon nila. Pag hindi mo kayang pumikit, idilat mo ang iyong mga mata. Manalangin ka, tumingala ka. Kung wala kang bahay o dasalan, altar, hanapin mo ang iyong pamilya. Ipinagkaloob to sa iyo ni Kristo. Gamitin mo silang sandata, hindi pananggala. Kung hindi lakas na loob, tibay ng pananampalataya, kasama mo sila sa iyong tabi. Gamitin mo ang energy nila. May energy tayo sa katawan. Kung may energy na masama, may energy tayong liwanag. Hindi pwedeng lahat na puro masamang energy natin. May natitira tong kabutihan. Gamitin mo to. Kahit isang tuldok lang to ng karayong, napakalakas nito kung sasabog sa ating katawan. Matatalo natin ang ating mga kalaban sa panalangin. Kasi napakasimple lang, talunin ang kalaban sa panalangin. Huwag mo siyang hayaan na makita ang kanya ng kahinaan. Ano ito? Simple lang rin yun. Di sabihin mo na agad sa Panginoon Kristo ang kasalanan mo. At least wala na siya makikitang butas para sa'yo.
Kung hindi mo ito masabi sa iyong pamilya, sabi mo kay Kristo na sumusuko ka. At gusto kong magbagong buhay at mapalapit sa iyo. Gusto ko lumapit sa iyo. Paano ba, Ama? Hindi ako magaling magdasal. Hindi katulad ko. Sinasabi ko sa aking Ama na totoo. Bakit mo ko pinili na isa lamang akong isang tanga at musmusin at natutulog lang sa dibsor sa sabsaban, umuulan? At hindi ko nga alam kung nakikinig ka o hindi. Pero magtitiwala ako dahil ikaw ang Panginoon namin. Yan ang lagi ko sinasabi kay Kristo. Hindi man kita kilala, pero gusto kong mapalapit sa iyo. Dahil alam ko na kilala mo ako. Dahil alam ko, anak mo ko. Dahil alam kong ikaw ang Diyos namin. Mapalad kahit hindi ka namin nakikita at nananalangin ako sa iyo. Ganyan lang naman ang ginawa ko sa panalangin. Hindi ko naman kailangan magsalita ng marami. Ganyan lang ang tinuro ng aking Ama. Lagi ko sinasabi sa inyo yan, walang magaling na manalangin. Wala rin magaling na nagturo sa tao, kung di si Jesus lamang. Walang taong magaling magdasal. Sa dami kong kilalang tao na si Akira Yamada nga nagkasala eh. Pari na nga si Akira Yamada. Monghe na nga siya. Inamin niya nga nagkasala siya. Matagal pa siyang pari. Walang perpekto. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Pero hanggang kaya natin, paano tayo matututo kung hindi tayo magkakamali? Alam naman perpekto ka katulad mo si Jesus. Kaya nga tayo nagkamali para alam na natin na pagdating na panahon na yon ay nagkasala ka na at alam mo nang hindi mo na pwedeng ulitin. At meron ka na natutunan sa iyong pagkakamali. Hindi ka duwagan ng magkamali. Natural lang magkamali para lang matuto tayo. Dahil pag natuto tayo, doon tayo nagiging matibay. Alam naman mali na mambabae o makikabit sa ibang babae o makinasa sa ibang babae o ibenta mo kaluluwa mo sa demonyo. Alam mo na yun. Kailangan lang natin baguhin ang ating isipan at puso. Kaya nga sabi ko sa inyo, lahat ng tao nagkasala. Kahit din ako nagkasala rin ako sa isip, sa salita at sa gawa. Tao lang ako. Hindi ako perpekto. Kaya nga sabi ko sa inyo, mapalad nga kayo, may magulang kayo, may tatay kayo. Mapalad kayo, may trabaho kayo. Mapalad kayo, nakakakain kayo. Mapalad kayo kaysa sa akin. Nakapag-aral kayo. Kaya, yan talinong binigay ni Kristo sa inyo, pagdamutan niyo yan at ituro niyo yan sa inyong pamilya. Maging masaya tayo sa lahat ng bagay. Mapapalad kayo. Mas mapalad kayo sa akin. Mapapayo ko lang, mahalin nyo lang ang pamilya nyo. Yun lang pinaka-importante. At huwag nyo lang por sarili nyo ang pagdarasal at pamilya nyo. Ipagdasal nyo na rin pati kapitbahay nyo. Huwag kayo basta-basta ng huhusga na porkit nakita lang yung picture, kinulam ka na ng kapitbahay mo. Minsan si Satanas na pumasok sa isip natin. O baka kayo lang may galit sa kapitbahay nyo. Kahit galit ang kapitbahay nyo, wala naman siyang kakayahan na kulamin kayo. Natural lang yon. O kayo lang talaga may galit sa kapitbahay nyo. Minsan, may ginamot ako eh. Sabi ng anghel mo, ikaw lang may galit sa kapitbahay mo. Hindi galit sa akin yun. Kaya ako galit. Yung dating hindi pa kayo nag-aaway, liban napakaganda ng iyong pagtutungo sa isa't isa. Nagkaroon kayo ng kaaway ngayon, lahat siguro ng masasamang salita ay narinig mo na at pinarinig niya sa iyo at pinarinig mo rin sa kanya. Ang tanong, sinong nanalo rito? Si Satanas, di ba? Pinag-away lang kayo. Dati kayo magkaibigan, ngayon magkagalit na kayo. Dapat, ipinagdasal mo siya, Panginoon. Nagkasala man ako sa kanya, ay pinagsisisihan ko to. Bakit hindi ka magpakumbaba? Kung hindi kanya pinatawad, at least sa puso mo, sa isip mo, sa puso mo, na lumapit ka sa kanya, tumingi ka ng paumanhin. Kaduwagan ba yun? Babababang ere mo? Papayat ka ba? Babawas ba yung kagandahan ng mukha mo? Babawas ba ang kapugian mo? Hindi. Kinararangal ka ng Diyos sa iyong sinasabi sa iyong kapwa at tinatanggap mong iyong pagkakamali. Pangalawa, mas iangat ka ni Kristo kaysa sa Kanya.
Dahil ikaw ay humingi ng tawad. Kung hindi kanya pinatawad, at least maluwag ang puso mo na humingi ka ng kapatawaran. Yun lang mapapayo ko. Ako nga, sa dami ko naiinggit na gagalit sa akin, pinatawad ko na sila. Matagal na. Ganyan lang. Lagi ko sinasabi sa inyo, manatili lang tayo kay Kristo at hindi niya tayo pababayaan. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi. At maraming salamat po dyan sa nanonood. At maraming salamat po. At bukas at marami pa akong ayusin na langis. At ayusin ko pa lahat. Maraming salamat po. Alam niyo po, yung mga nagko-comment po dyan na masasama sa akin, hindi po ako nagagalit, granante. Ayayin ko lang po yan. Pandagdag viewers din po yan. Yung mga nagagalit sa akin, masaya nga ako eh. Bakit kamo? Parang akong bangungot sa kanilang paningin at sa kanilang tenga. Ayaw nila ako magsalita. Kasi tinatamaan sila sa sinasabi ko. Dahil totoo yun. Ayaw nila magpatawad, masakit sa puso nila. Sinasabi nila sa akin, lintik kang lalaki ka. Sabi nila sa akin, walang kakwenta-kwentang sinasabi mo. Pero nasasaktan ang puso nila. Pag natutulog sila paggabi, maalala nila ako. At sasabihin nila, tinamaan ako sa sinabi ng lintik na lalaking yan. Yung siraulong yan. Yung budol-budol yan. Yung engot-engot yan. Sanay na ako sinasabi ng engot-engot at tatanga-tanga. At least totoo yun. At least, hindi ko inaangat ang aking sarili. At sinasabihan nila akong bugok, kulang pa sa kalaman, tanga-tanga pa. Masaya lang ako. Basta't ako masaya ako sa ginagawa ko. Ako nga, nakaupo lang dito eh. Nananalangin. May dumating na GoPro. Magkano yun? 24,000. Kung CCTV camera na lang. Oh, nakita niyo yun? Hindi ko sukat akalain nyo na nakaupo lang ako rito ha. Nananalangin lang ako sa inyo. At humingi ako ng tawad sa lahat ng kinagawang kasalanan. Akalain mo may dumating na GoPro dito? 24,000. Original yun. Oh. Akala ko nga CCTV may darating. Yung pala GoPro binigay. O, kita mo yun. Ba't ako may inggit sa kanila? Ba't ako magagalit yan? Hindi ako nagagalit sa kanila. At wala akong panahon sa mga tao na ganun. Kasi yung mga ganun tao, hindi sila magiging masaya. Lagi na lang silang malulungkot at magagaling. Mamatay man ako, ginawa ko pa rin ang tungkulin ko bilang alipin ni Kristo. Naggagamot pa rin ako na hindi naniningil. Naggagamot pa nga ako ng kahit, ewan ko kung may naguhulog. Kasi maggamot ako, naniningil ako, tas hindi ko naman napagaling. Tapos sabi niya sa akin, pagtalikod niya, pag-uwi niya sa bahay, sira ulo. Tapos naniningil. Ayaw ibalik yung pera. Marami na akong narinig na pasyente ko sa 10 taon ko na yan. Lahat ng manggagawa sa Facebook page, YouTube channel, pumunta na rin sila sa akin. Sila nga eh, pag hindi sila napagaling na sinisingil sila ng malaki, ang kwento nila sa akin, mayabang. Pangalawa, malakas maningil. Lahat may bilihin. Tapos, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. O, diba? O, diba pag nakatalikod sila, siningil sila ng 20, 22, 33, 44, 55, 66, 7, 8, 9, 10, 11, 20, hanggang 100,000. Diba katakot-takot na murang natatamaan nila? Ako, ginawa ko lang naman yung tungkulin ko bilang alipin ni Kristo. Pag hindi ko sila napagaling bilang alipin ng Diyos at hindi ko alam kung bakit hindi binigyan ng karunungan ng Diyos at bakit hindi inilawan yung mga kamay ko at hindi hinawakan ni Kristo, ay ginawa ko na yung mission ko. At least nasubukan ko. At least galing na sila sa ibang manggagamot. Hindi ko kaya. Alam naman sabihin ko, isa lang ang tinuturo ko. Hindi ko na sinabing pengin pera. Patayin na lang natin. Pengin 20,000. Sagot ko lang, isa lang. Manahin mo ang pananampalataya ni Kristo. Yun siya'y nabubuhay. Dagdagan po natin ang pagdarasal. Humingi po tayo ng tawad. Manalangin tayo kay Kristo. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Ayan po yung tubig. Ginawa ko na pong lahat ng gawin ko. No. Yan.
Yun lang ang sinasabi ko. O, di ba? O, baka nga sa birthday ko, may dumating pa sa akin regalo eh. O, bakit ako mainggit doon sa mga naiinggit sa akin? Sila nga, tagal-tagal na nagkagamot. Di nga sila nabigyan ng GoPro. O, ako nga, bago lang ako nagpakita sa inyo sa Facebook page, natayo yung altar ng Panginoon Kristo na ganun kabilis. Bakit naman ako magagalit na mainggit sa kanila? O, kahit hindi pa ako nagla-live dati maggamot, napakarami ko na pong pasyente. Nagtatampo nga iba kong pasyente, sanay silang pumunta rito na hindi naka-schedule eh. Nagtatampo sila. Hindi po ako nawawala ng pasyente kahit hindi po ako nagla-live. Totoo po yun. Inaamin ko po yun. At least prangka ako. Araw-araw po ako may pasyente at araw-araw ako sa nakakarating. Kaka-insenso. Service. Ngayon, hindi na ako makalabas eh. Yun lang po masasabi ko. Hindi po ako nainggit sa kanila. Kasi, bakit ako mainggit? Matalino sila. Ano naman itatalino ko sa kanila? Pangalawa, nakatutulog sila sa aircon. Tapos, natutulog sila sa kama. Ako sa sabsaba lang natutulog. Mainggit sila sa akin. Bakit kamo? Hindi nila naranasan na matulog sa kalsada. Mainggit kayo sa akin. Pangalawa, hindi nyo naranasan na kumain ng chacha. Sabi ni Yorme, pagpag sa Jollibee at sa inasal o sa restaurant. Di ba nainggit kayo sa akin? Hindi nyo natikman yun. At hindi nyo natikman na natutulog lang sa ibabaw ng jeep. Mainggit kayo sa akin. Malakas ang aircon ko. Sa ibabaw ng jeep, sobrang lakas ng aircon. Malamig. Walang lamok. Di ba? Mas mainggit kayo sa akin. Ba't naman ako mainggit sa kanila? Hindi pa nga nila nagawa yun. Tapos, natutulog ka sa ilalim ng truck. Mas mainggit sila sa akin dahil hindi nila naranasan yun. Di ba? Kaya nyo bang matulog doon sa tricycle? Sa taas ng bubong? Lalagyan mo lang ng karton. Sobra sa aircon. Sobra sa ginaw. Bakit ko sila kainggitan? Mainggit sila sa akin dahil hindi nila nagawa yung ginawa ko. Kaya ba nila magkargador sa Divisoria? Kaya ba nilang mamalimos? At least nagawa ko yun. Kinararangal ko yun. At least nakita ng Diyos yung ginagawa ko at kasama ko siya. Yung bata pa ako bago ko pinanganak. Ngayon, wala na akong mahiling sa aking ama. Binigyan ako ng asawa. Nakakatulog ako ng maayos. Bakit ako mainggit? Wala akong kakayahan mainggit. Hindi ko ugali mainggit. Baka nga pagdating ng birthday ko, may dumating pa regalo sa akin eh. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, mananatili pa rin ako. Ang daming pumunta rito yung mahal na araw. Araw-araw. Kausap yung asawa ko. Nagpapay-schedule. Naririnig ko sila dyan sa barkon. Lahat daw ng pinuntahan nila may bayad na. 500, 700, 800, isang tao. Kung 5 kayo magpapagamot, sa 500 na lang 2,500. May 700 na daw, may 800 isang tao, may 1,000, may 1,500. Isang tao. Kung 3 kayo magpapagamot, 3 1,500 yun. Kung 5 1,500, sabihin natin, 3,000, 6,000, 6,500 na 5. Narinig ko sila. Kausap si Aposinda. Dahil hindi lang nila ako nakita, hindi ko lang sila nilabas. Di ba? Bakit ako? Masaya pa rin ako. Nananatili pa rin akong malakas. Kasi natatakot ako kay Papa Jesus, baka paluin niya ako, bawiin yung kapangyarihan niya. Kaya bakit ako mainggit dun? Hindi ako mainggit. Hayaan mo sila. Mas mainggit sila sa akin. Mas mainggit sila sa akin. Masarap kumain ng pagpag. At masarap natutulog sa ibabaw ng jeep. Masarap matulog sa ilalim ng truck. Masarap matulog sa basurahan. Naranasan ko na masarap matulog sa basurahan. Masarap kumain ng kung ano-anong pagkain na tira-tira. Bakit hanggang ngayon di pa ako namatay? Sana marami na akong COVID dati pa. Kaya masaya ako. Kahit nakaranas ako ng hirap na matindi, pagmamalupit ng taong nagpalaki sa akin, nakatakda ito. Si Papa Jesus nga eh.
nakatakdang akuin ang mga kasalanan natin. Nagdanas siya ng hirap dahil sa pagmamahal niya sa atin Lahat ng anak ng Diyos ay nakaranas ng matinding pagsubok. Pag hindi ka anak ng Diyos, anak ka ni Devil, hindi ka makakaranas ng paghihirap. Pero pag namatay ka, doon mo mararanasan ng paghihirap. Dahil kukunin niya kaluluwa mo. Gagawin kanyang alipin. Kaya yung mga nainggit sa akin, kaya yung nagsasalita sa akin masama dyan, hindi ako magsasawa magsalita na magpatawad na kayo. Ayaw nyo kasi magpatawad kaya tinatama kayo sa sinasabi ko Hindi ko naman para sa akin yun para sa inyo yun. Nilalapit ko kayo kay Papa Jesus, hindi ko kayo nilalayo. No. Kung tinatamaan kayo sa akin na nagsasabi ako na patawarin nyo ng nanay, tatay nyo, kapatid nyo, magpatawad na kayo sa mga kaaway nyo, kaibigan nyo, etc. Nasa sa inyo na kung gusto nyo magpatawad o hindi. Hinihikayat ko lang naman kayo magbalik sa loob sa Diyos. Masaya na ako. Diba? Nakikita nyo po yung aso nyo, no? Tingnan nyo, binigyan ako ng aso. Siya si Akiro. Akiro! Nakita nyo po si Akiro. Ayun po si Akiro. Tingnan nyo po, mahal po yung aso na yan. Si Akiro. Akiro. Kita nyo po yun. Kaya, huwag nyo na po kung bahala na po yung nagagalit na higit sa akin dyan. Wala na po akong masasabi dyan. Diba sabi ko sa inyo, dati nagsalita na ako dyan. Hindi ko napapakialaman yan. Kung mabasa ko man yan, kunyari hindi ko nabasa. Yung puting aso nyo po, opo. Yan. Binigyan ako ng aso. Si Akiro. Yung puting aso. Japanese. Anong pangalan niya? Japanese Spanish. Si Akiro. Pag sabi ng Akiro, hero. Sabi ng asawa ko. Tutulog siya. Yan. Binigyan ako ng aso. Kita mo yan? Binibigyan ako ng aso. Dapat, lagi natin tayo maging kalmado lang. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, wala na akong hinihiling sa aking ama. Hinihiling ko lang lahat na nagagalit o nainggit sa akin, at yung pamilya nyo, at yung mga pinagdasal natin ay bigyan kayo ng biyaya ng Diyos. Ano po ba yung GoPro? Yung vlogging po yun, yung ginagamit po ng mga yung ginagamit po ng yung mga vlogger. Ito, ayun naman, niloloko nyo naman ako Hindi naman ako nakapag-aral GoPro po, GoPro. Ito po yun, GoPro. Yan, GoPro po. Ito, GoPro. Ito. GoPro 9. Yan po yan, vlogging. Yan. Ito po yung GoPro. Ito. Yan. 24,000 po yan. Nandito lang ako sa bahay, binigay pa sa akin yan. Yan pwede po sa tubig to. Ilubog nyo po sa tubig, mag-outing kayo. Yan, GoPro po yan. May kasama na pong battery yan. 3 battery. 3 pong battery yan. 3 battery. Nakita nyo po? Yan, 3 battery yan. May kasama na po yan. Handle niya. Yan po yung handle niya, GoPro. Ayan nagbablog po tayo. Mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. Yan, GoPro po yan. GoPro. Yan. Kita nyo. Minsan hindi ko to pinangarap. Yan. Alam niyo na po yan. Pag nasa dagat kayo, ito yung gamitin nyo. Yan. Ilubog nyo to sa dagat, itapon nyo. Hindi to lulubog. Yan, GoPro. Yan. Ito yung ginagamit. Yan. Search nyo po doon sa YouTube at sa Facebook page. Hindi ko ba to? Yan po yan. Ayan. Naintindihan nyo na po. Kaya sabi ko sa inyo camera po gamit ng mga professional vlogging. Opo, mga professional. Vlogger na daw ako
Ginagamit po yun ng vlogger, mga professional. GoPro. Kompleto po yan. Pwede sa tubig, pwede sa ulan, pwede sa dagat, 3 battery, may pangdagat. Yan po yan. Kompleto po yan. Ayan. Ayan. May mount pa. Ito po yung mount niya, nakalagay doon. Dito. Ayan. Hindi ko pa nga ito inaano. Ayan o. Yan. Vlogging po. Yan. Dito po yung nakalagay. Pag gusto mong ilabas siya. Sa labas. Ayan o. Kahit magsalita ka na mahina, kahit may hangin. Ayan. Ayan po yung GoPro. Ayan po siya. Ilagay po ito dito. Yan. Ganyan lang po yan. Tapos isalpak mo po yung pinakita ko kanina. Kahit bakit po ako mainggit? Hindi ako mainggit. Sabi ko nga sa inyo, wala na sa akin yung inggit. Sanay na po ako sinasabi na masasama. Wala po akong karapatan magalit sa mga taong nagagalit sa akin. Ipinagdarasal ko nga sila na sana po lahat po ng inggit sa akin, bigyan nyo po sila Ama ng swerte. Cover na para magandang panding po ang camera. Ito po yung cover niya. Ito po yung mount kasi niya. Kaya hindi po ako nagagalit sa kanila. Kompleto po yan. Lahat binigay lang niya sa akin. Bakit naman po ako magagalit sa mga tao? Basta sa akin, hindi nyo lang alam Meron akong may binigay sa akin kaya hindi ko lang pinapakita ito Sa birthday ko pa nga ito ipapakita Kita nyo, nakaupo lang ako rito, nagdarasal lang ako, pinagdarasal ko lang lahat yung mga tao. May binigay na naman sa akin. Hindi ko lang mapakita. Sa birthday ko na lang ilalabas ko. Ang ganda po kompleto na din pala yan. Opo, kompleto na. Lahat po yan. Pati meron na po yan sa pandagat. Meron na po yung cover sa dagat. Kahit ibato mo sa dagat yan. 100 meters. Kompleto na po yan. Ang mga aso ay nakakakita ba sila ng mga espiritu na anghel? Ay, yung anghel po hindi. Yung mga aso po hindi sila nakakakita ng mga anghel. Liban lang po kung nagpakita yung anghel. Pero nakikita po karamihan nila ng mga bad spirit, mga ligaw na kaluluwa, mga elemento. Pero yung mga anghel pong espiritu hindi po nila nakikita. Liban lang po kung nagpakita yung espiritong anghel. Pakita po siya sa kanya. Maganda po. Opo, yan. Kaya nagpapasalamat ako. May nagbigay pa sa akin regalo, 2. Hindi ko to mapakita sa inyo. Baka na naman may inggit na naman sa akin. Kita nyo po yun 54,000 pa lang followers natin sa Facebook page. Wait ko po yung mga bigay sa iyo ng ADB motor. 54,000 pa lang po yan Kaya nga sabi sa inyo, pag umabot ng 100 yan magbibigay na ako ng raffle. Raffle. Bibigyan ko kayo ng mga tubig ng panalangin, libre, personal. Tapos magbibigay din ako ng pangontra. Pag umabot ng 100 yan, kaya kung sanay kayo mag-like dyan, lagi ko kayo nakikita. Pag umabot ng 100 yan, magbibigay ako kahit dito sa Facebook page ko, ay sa YouTube channel ko, may magbigay lang, umabot lang to ng 15,000 follow YouTube channel ko, 15,000, 9,000 na yan, mahigit Dito naman 100, mabilis lang kasi mag 100 dito sa Facebook page 54,000 na ako diyan Pag yan umabot ng 100 sa Facebook page, ay ito umabot ng 15 lang, kahit 12 o 10, lagpas lang ng 10, 15. Magbibigay ako ng pangontra. Pangontra at saka healing water na personal kong dinadasalan, na katulad ng dasal ng personal ko. Libre yun. Magbibigay ako nyon. Mga gift ko yun. Magbibigay ako nyan. Kaya makikita niya. Libre lang yan. Meron binigay sa akin 2. Hindi ko lang mapakita. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, wala na akong may hiling sa aking ama. Ang inihiling ko lang sa aking ama, kung anong binibigay niyo sa aking ama, ipagkalob niyo po sa mga tao na nagpapagamot po sa inyo.
Kaya anong karapatan ko magalit sa nainggit sa akin? Wala. Ipinagdarasal ko siya na huwag ka magagalit sa akin. Pag-ingatan ka ng aking ama at bigyan ka ng karapat-dapat para sa inyo. Yan lang sinasabi ko. Wala na akong dapat ipagmalaki sa tao. Dahil masaya na ako sa ginagawa ko. Kahit hindi ako naniningil sa paggagamot. Kahit ang daming pumunta rito. Kausap si Apo Sinda. Wala na daw silang manggagamot na pinuntahan na hindi sila sinisingil ng 500, 700, 800, 1,000, 1,500, 2,000, 3,300, 4,400, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 20,000, 80,000, 100,000. Sabi niya nga, Apo, ikaw na lang yata yung nagagamot ngayon na pinunta namin na hindi naniningil. Tinanong pa nga ako, narinig ko pa si Apo Sinda kung magkano daw bayad at entrance fee. Sumagot si Apo Sinda kung gano'n daw kalaki puso niyo. Ano po bang ibibigay sa akin ng aking ama? Isa lang naman ang kahilingan ko sa kanya eh. Maging matatag pa ang aking isip at puso at lagi mo kong ilayo sa tukso. At ipagkalob mo lagi sa akin ang iyong mga mata at basbasan mo ako ng iyong mapagpalang kamay para gamitin ko ang iyong kakayahan sa mga taong nangangailangan. Palakasin mo pa ang aking loob. Pangalawa, Ama, lahat po ng mga pasyenteng pumupunta rito, ipagkalob niyo po ang kanilang kahilingan. Pagalingin niyo po sila ng iyong mapagpalang kamay at gabayan niyo po sila. Lagi ko yun pinagdarasal sa Diyos. Wala na akong mahiling, Panginoon sa Kristo. Yan lang yung sinasabi ko. Masaya na ako sa aking paggagamot. Bilang alipin nyo. Kaya wala akong kayang ipagmalaki. Masaya ako. Lahat naman ng naibinigay sa akin ng aking pasyente na nagbigay sa akin ng ganyan, mapupunta rin naman yan sa anak kong lalaki. Lahat. Maraming binigay sa akin na hindi ko lang pinapakita sa inyo. Ganyan. Hindi ko alam kung bakit nila ako pinagbibigyan. Hindi ko naman yan hinihingi. Yun lang. Masaya na ako. Maraming salamat po sa lahat. Basta sinabi ko sa inyo, pag umabot ako ng 100 dyan sa Facebook page, sa YT lang, 9,000 mahigit na to sa YT sa YouTube channel ko. Umabot lang ako ng 15 lang dyan at dito 100 lang. Yung iba nga followers na mga sikat nakikita ko 1.2, 1.5, 1.8, tapos 260, tapos ganyan. Magbibigay ako ng pangontra at healing water. Bigay ko yun libre. Hindi lang isa ibibigay ko, syempre marami. Pag nagbigay ako, marami. Magbibigay ako ng mga 20 o 25 na pangontra. Mga 20 hanggang 25, kaya ko magbigay. Syempre, bibili ko na yun ng personal. Tapos ipamimigay ko lang. Pag umabot yan ng 100, tapos lagi ko nakikitang nanonood sa akin, tapos nagsishare, tapos dumami na dumami. Nakamonitoring sa akin yan eh. Pati dito sa YouTube channel ko. Pag malayo, sa inyo shipping. Pero pag on the way to Bulacan lang, Cavite, Maynila, hanggang dyan, FTI, kaya ko pa yung shipping. Pero pag parting probinsya na, Cagayan, Oriental, Mindoro, yung mga malalaking lugar na, ay syempre mangingi ako ng konting shipping sa inyo. Malaking shipping yun, 300 na eh, 400 eh. Hanggang kaya ko lang mag-shipping, mga 250. Hanggang ano. Yan, promise ko yan. Pag umabot ng 100 yan sa Facebook page ko, dito kahit 15 lang. Mga 20 o 25 ipamimigay ko. Ganon din yung tubig. Kung kaya nyo makarating ng personal, mas maganda yun. Personal ko yun. Ibibigay sa inyo na may dasal. Pag umabot lang yan, ha? Siyempre, malaking halaga yun. Pag umabot po ng 100 yan, promise ko po yan. Ibibigay ko yan, 25 na pirasong pangontra. Tapos, kasama na rin yung basta sakop ng Maynila, Taguig, FTI, Cavite, nasa 250 pa lang ang shipping yan. Pero pag umabot ng sasakay na ng barko papunta ng mga malalayong lugar na, ay mataas ang shipping. Nasa 380 yata ang shipping ngayon.
Yan. Mga Angeles, Pampanga, mura lang yan. Ano lang yan. Mga 120 lang yan, hanggang 150 lang yan. Bataan, mura lang yan. Dito sa mga Pampanga, mura lang yan. Yan. 25 o 20 pirasong pangontra. Kaya, lagi ko naman kaya nakikita eh. Tinatanda ko naman yung picture nyo eh. Yan. Pag sinabi ko, gagawin ko. 100 na sa YouTube channel ay sa Facebook page ko. Madali lang kasi mag 100 sa Facebook page eh. Dito sa YouTube channel, mababa lang hiniling ko eh. Umabot lang ito ng kahit 15 lang, masaya na ako. Kahit 14 lang eh. Kahit hindi na umabot ng 15 dito sa YouTube channel. Pag meron ng nag-ano dyan, 25 pirasong pangontra. 25, tapos tubig, 25 din. Libreng panalangin na yun. Libre na rin yung lahat. Ibinigkaloob nyo sa akin yun. Ibibigay ko din naman sa inyo yun. O kasama na yung dasal. Walang bayad yun. Basta Metro Manila, lilibre ko shipping. Hanggang Cavite, mura pa yan. Pero pagdating ng Mindoro, basta sasakay ng barko, malayo, ay hindi ko kaya yung shipping. Masyadong mataas. Laguna, Calamba, mga may, ano pa rin yan, Maynila pa rin yan. Sakop pa rin yan. Central lang yan. Bataan, mga ganyan. Basta pabutin yan. Pabutin nyo lang ng 100 yan. Masaya na ako. Dito, kahit hindi 15, 14 lang sa YouTube channel ko. Yung pangontra. Sasamahan ko yun ng personal na dasal ko. Bibigyan ko na rin kayo ng dasal. Sige po, manalok ako, Apande, abangan ko po yan. Relief mo. Opo, malalaman ko naman yan eh. Madali ko lang po yan. Pag nangako ako, tutuparin ko yan. Valenzuela, Metro Manila, mura lang po yan, shipping lang yan. Kaya-kaya ko yan. Wag lang po sasakay talaga ng barko. Yung sasakay po ng mga Mindoro, Palawan, yung mga ganyan, Isabela, hanggang kaya pa ng shipping ko hanggang hanggang lagpas ng Pangasinan. Lagpas pa doon, kaya-kayanin pa. Pero mga Sambales, malapit lang yung Sambales dito eh. Mga Mindoro yan, mura lang yan kuya. Ayan. Kayang-kaya nyo na yung shipping yan. Nalagpas po yan, 10K subscriber po. Hehe. Basta 15 po dyan sa YouTube channel ha. Hanggang 14 lang ako. Dito 100. Sa Facebook page kasi madali lang magparami. In La Union, di ko pa alam eh. Kasi sa daming pinadala ni Aposinda, tinitingnan ko yung mga shipping nyo eh. Mga tondo, mura lang po yan. Yan, mga libre ko lang yan. Basta 25 po na pangontra. Yan. May kasama na pong dasal yun at libre ko po yun. Sana pag-ingatan nyo po yun ha. Dito sa YouTube, hanggang hanggang kahit 14 lang, 14 subscriber hanggang kahit hindi na umabot 15, mahirap kasi magpadami ng subscriber sa YouTube channel. Pero sa Facebook page kasi madali lang magparami yan. Basta nagsishare lang kayo na nagsishare dyan, tapos share, tapos may kaibigan kayo. Nakikita ko naman yan eh. Malay nyo, hindi lang 25 yung ibigay kong pangontra. Baka madagdagan pa. Diba? Siyempre, yung 25, konti lang yun eh. Nagbigay pa ako, 25 lang. Malay nyo, dumagdag pa yun. Pag pinangako ko yung gagawin ko, may isa akong salita. Pag ako nagbigay ng pangontra, libre. Yung iba nga, mahal-mahal ang pangontra eh. 3.5, 3.8. Wala pang dasal yun ha. Kayo na daw magdasal. Yun lang po at maraming salamat. Pakishare na lang po yung video natin. Promise ko, kahit alam ko nasa 9,000 na ako mahigit sa subscriber ko sa YouTube channel. Kahit tumabot lang po ng 14 lang yan. 14, 13. Okay na sa akin yan. Dito sa YouTube channel, dito sa Facebook page ko, pag umabot to ng 100, mabilis lang to umabot ng 100 eh. Yung iba nga, 280 hanggang 300 subscriber. Yung iba nga, 1 million, 1.5 eh. Sa akin, 100 lang hinihiling ko. Kahit hindi pa umabot ng 100, kahit nasa 80 lang, masaya na ako.
80,000 lang yan sa Facebook page ko. Dito 14 hanggang 15 lang. Magbibigay na ako. Libre ko yan. Isang litrong panalangin. Tapos yung 25 pirasong pangontra. Libre shipping yon. Pero wag lang tatawid ng barko ha. Wag lang sasakay ng barko. Pag barko medyo mataas. Door to door yon. Basta lang yun. Malay nyo, tumaas pa yun doon sa sinabi ko sa 25. Basta i-share nyo lang po ng share yan. Makikita nyo naman, monitoring nyo naman yung Facebook page ko kung ilang subscribe. Ilan na po yung follow page natin. Sana, yun. Yun lang po. Basta maibigay, basta yun lang. Kahit hindi po umabot ng 100, kahit 80 lang. Madali lang po yan. Kung kakayanin nyo, ano po ba yung naka-private po ako, kita ko po yung share ko eh. Kailangan nyo po i-open nyo para makita po yung share nyo. Makita po ng mga kaibigan nyo. Magbibigay ako nyan. Baka hindi lang 25 pirasong pangontra ibibigay ko. Baka dumagdag pa. Basta kahit hindi umabot ng 100, basta nasa 80, pataas yung subscriber Facebook page natin. Dito 14 na lang. Binaba ko na yan kahit hindi na umabot ng 15. Dito sa Facebook page, mamimili ako dito sa Facebook page, pati sa YouTube channel. Mamimili ako niyan. Napakalaki. At malalaman ko naman yun kung sino na mag-subscribe dyan na nagsishare eh. Naka-private din po ako eh. Wala tayong magagawa. Pwede nyo naman po yan i-share eh. Mag-open po kayo. Tapos i-private nyo ulit. Buksan nyo, tapos share nyo. Siyempre, pag nakapili ako dyan, hindi lang baka 25 bibigay ko ha. Yun lang po. Maraming salamat at magandang gabi. Magpapahinga na ako. Kasi mag-i-insenso pa ako bukas eh, ng hapon. At tatapusin ko po yung mga langis. Salamat po ha. Ang sinabi ko dito sa araw na ito ay gagawin ko. Basta't dumami lang po yung 80, kahit 80, kahit hindi na umabot ng 100, itong YouTube, Facebook page natin. At ito ay umabot lang ng 14,000. 14,000 sa YouTube channel ko. Madali na kasi yung 10,000, magti-10,000 na kasi yung YouTube channel ko eh. Yan lang yan. Alam nyo kung saan ko kukunin yung sahod ko dyan? Sa YouTube channel lang. Yung sahod na pinabibili ko sa inyo sa pangontra. Pag umabot kasi ng mahigit 14 yan, masaya na ako. Mabibili ko na lahat yun. Yun. Hindi lang 25 lang ibibigay ko sa inyo. Para lahat po makatanggap. Raffle ko po yan sa inyo. Kung may malapit-lapit dito, nakuha yung pangalan nyo, edi kunin nyo na lang. At least makikita ko pa kayo ng personal. Promise ko po yan. Kaya tandaan nyo, monitoring nyo yung YouTube channel ko, pati yung Facebook page ko. 55,000 na po yan. Di konti na lang. Kahit 80 lang, binaba ko na yon. Dito, 14 na lang sa YouTube channel ko. Good night na po ha. Maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang gabi po sa inyo. Salamat po sa kwentuhan natin ha. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-share po niyan. Share nyo na lang po ng share yan. Magsasabi po ako niyan susunod na araw. Magbibigay po ako niyan. Baka hindi lang 25 pirasong pangontra at saka 25 pirasong gamot. Gamot, tubig na panalangin. Libre po yun. Wala kayong babayaran. Basta wag lang sasakay ng barko. Natural. Hindi ko na po kayang shipping. Masyadong mataas po yun. Libre ko po yun. Para sa lahat po yun. Salamat din po sa inyo lahat. Monitoring nyo naman kung ilan na yung follow page natin. 80 na lang. Hindi ko na binaba 100. Binaba ko na po siya. Dito 14 na lang. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo at good night. Magagawa po ako ng langis pa eh. Maraming salamat po. Sa ibang araw na lang kwentuhan. Maraming salamat po. Patayin ko na to ha. Thank you. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat.